Let's go! Nakita nyo si Mami Liv G, naka-lipstick today? O yan ha. O, iba talaga pagkawan eh. Fresh eh. Ba't yung fresh? Siyempre. How to be you fresh? Let's go! And we are back here in our mini what is that? We are back here in mini workshop. Maliit lang itong aming workshop ng bake shop kasi family bake shop lang naman. And the good thing is yun, nakapag-drop na kami ng mga kiddos sa school. And yung sinasabi ko kanina na there's a big thing going on. What is the big thing going on right now? Well, You watch this video at the end because yung CEO ng Liv G Bake Shop po ay na-invite ng isang resorts and convention center para sa isang suppliers night. Yun, kasi nga isa daw kami sa mga suppliers ng pastries and bread. Kaya invite kami for some gatherings. Yun, pupunta kami mamaya. Panoorin yung video hanggang dulo kung ano yung gatherings na pupuntahan siguro. Kasi sa malaking convention area eh. So, tingnan natin yung mga foods, at saka food. I'll start. So mag-start na siya ng kanyang mga pastries kasi ako ayun, sunog na yung donut. Nagpiprito kong donut, by the way. Malapit na maluto yung Mojako donut. By the way, watching NBA while baking. So guys, things are going well sa Liv G Bake Shop. Lahat masarap. Yeah! Kung mga kwentuhan guys, kung nakapapansin nyo, medyo nakabihis tayo. Hindi naman tayo masyadong formal pero mukhang tao naman ang forma natin ngayon. Kung napapansin nyo, medyo bagong shave tayo. Kasi ready na tayo for gatherings kasi na-invite siya, back CEO ng Liv G Bake Shop, a suppliers night. So medyo magbihis naman tayo, hindi naman palagi naka-t-shirt tsaka naka-short kasi medyo maganda yung convention center na pupuntahan kaya kailangan medyo hindi naman tayo nagpapakabog ng konti. By the way, tinga check. Dugong check. Dugong means Ilocano yung para sa kulangot. Dugong check. Tinga check. What else you want to check? Hair check. Okay, ready? Let's go! Parang may kakaba. So guys, within San Mateo, Isabela pa rin yun. Pero soon guys, pupunta na kami sa iba't ibang bayan ng Isabela. So, abangan nyo sa mga susunod na vlogs. Mag-drive na kami sa mga iba't ibang bayan ng Isabela. Tingnan natin kung gaano kaganda ang Isabela. So ngayon, kasi settle lang namin dito. You know, we just moved here 3 months ago. Kaya hindi pa kami totally settled. Pero ngayon, we are in the momentum. Pero for now, business muna. Gatherings, Liv G. Pero, let's go! nakita nyo si Mami Liv G, naka-lipstick today? O yan ha. O, iba talaga pagkawan eh. Fresh eh. Ba't yung fresh? Siyempre. How to be you fresh? Let's go! So, andito na tayo sa Hilton Gas Station guys. Dito tayo pupunta kasi yung La Perfecta Convention Center, Villas and Resort. Dito kami mag-attend ng gathering yun. Ito yung isa sa mga nakikilalang parang magandang resort dito at saka villa, syempre, na medyo may pagka-luxury in the thing. Tingnan nyo mamaya yung convention center nila pa. I-record namin yung mga place dito mamaya. Yung event i-record namin. Sa event, invited ni suppliers night po. Yes. Sir, park na lang po kayo doon, sir. Tapos ang event po dito, sir. Convention. So yun guys, konti pa lang ata ang bisita kasi ilan pa lang yung nakapark na kotse dito. Pero tingin mo, ang ganda niyan, pagpasok mo pa lang So guys, nandito na kami sa loob ng compound ng resorts. And guys, mukhang may nakita kami ibang visitors, mukhang nakapang malakasan, nakapang formahan. Sa kapang formalan, naka long sleeve and naka formalan, pero kami live, naka t-shirts lang and cuello and then naka jeans. So hindi kami naabisuhan na talagang mabigatan to. Pero anyway, let's be cool. Pakita natin yung Simplicity is good. Pero tingnan nyo guys, ito yung compound. Yan
Ang laki ng compound na yan. Ito yung La Perfecta Convention Center, Villas and Resort. So dito kami pupunta sa loob na to. Ito yung convention center. Pero bago tayo pumasok dyan, puntahan muna natin yung swimming pool area dito na iba't ibang level ng swimming pool. Tsaka villas, puntahan natin. So mga kwentuhan, ito yung pinaka swimming pool area nila. So makikita nyo, lalaki ng bugambilya dito. Oh. So ito yung swimming pool nila. And then meron naman silang guard palagi, lifeguard dito palagi kapag swimming kayo. And then, meron tong cottage na marirent mo, pero meron din ditong villas. Meron ditong mga, what do you call this? Merong premium villas, may mga attached bathroom, at saka may mga magandang bed. And doon, meron ding maliliit na villas doon. Pero ito yung pinaka premium sa harap ng swimming pool. Yan o, pagpasok mo dito, yung laki ng bugambilya guys, oh. Bugambilya yan. So walang naliligo ngayon kasi medyo maginaw talaga, malamig. And medyo gabi na rin. Pero may mga reserve na dito, reserve. And then yun. And then ito yung swimming pool nila, malaki guys, malaki, may mga pambata, may pang adult, pero malaki, ang ganda ng style, may slide in. And then ito yung mga small cottage. Meron dun pang family cottage doon, no? So parang bahay na yung cottage nila doon. Doon na rin kayo pwedeng umorder ng mga foods dito. So hindi nyo na kailangan magdala ng foods. Kaya no, ganda. Anyway, balik tayo sa convention center. Ganda guys, oh. Pero guys, agree ba kayo sa akin na bagay kay Mami Liv G nakapusod? Taglit yung muna. Yan. And then, yan. Bagay Mami Liv G nakapusod, diba? Mas bumata ng 5 years. So tara, pasok tayo sa loob. Mukhang bonggahan nga to guys. Tara, pasok tayo. Sa mga kwentuhan, nandito na kami sa convention center and medyo parang debut ang pupunta. Maganda yung convention dito, maganda yung mga table, maganda yung stage. So hindi namin sure, baka formalan to. So guys, ito yung kwento so far. Habang naghihintay ng program, inalo kami na meron daw pika-pika sa gilid, mga snacks para kung nagutom na, mag-coffee, ma-refresh ang stomach. Pero si Mami Liv G medyo nahihiya kasi maraming pila. Hindi ako nahihiya. Yun dapat, pag clear na wala ng tao. Nox? Oo. Anyway, Kasi, tara, kuha tayo ng bakit ayaw namin may tao? Bubuhatin namin isang ano. Kasi ang plano ni Mami Liv G ay buhatin yung isang lagayan ng... Grabe siya. Tapos lagay dito sa harap namin para totoong pika-pika talaga. By the way Joke guys, lang. tara, kuha tayo ng konting snacks doon habang naghihintay ng program. Tara, tingnan natin kung ano meron doon. Let's go! Hello po! So meron dito mga fruits, merong croissant and mixed nuts of course, cookies and mga bite na stuff ng La Perfecta. Isang small plate lang. Guys, ang sabi, pika-pika lang, hindi dinner ha? Hindi pa tayo dinner. Sa mga kwentuhan, medyo dumarami ng tao at medyo giniginaw na rin kami, marami yung aircon. Hindi kami ready guys. Wala kami coat. Anyway, hintay lang natin yung program and then dinner. So, masarap ng pagkain dito guys. And it was a night full of fun. Of course, it was an honor para na-invite kami ni Mami Liv G. And nag-enjoy si Mami Liv G. Nag-tiktok kami, nag-dance, and sarap ng pagkain. Of course, siyempre menu ng La Perfecta. And thank you once again kay Sir Furds and kay Ma'am Buena for inviting us. And guys, tuloy-tuloy na ang pagkain ng Liv G. So, let's keep on grinding. Yeah, I'll do anything. Yun mga kakwentuhan, tapos ng event and yes, masaya, masarap pagkain. Medyo na late lang mag-start pero marami kami na panuruan para dahil sumali kami sa mga games. So mga kwentuhan, kung may mga special events, especially sa mga taga Isabela, kahit hindi kayo taga San Mateo, kung mayroon kayong special events, mga big events, kung gusto nyong maramihang tao, malaki dito ang convention center sa La Perfecta. Magandang facility nila, kaya mga bago, so yon, masarap ang pagkain. Anyway, kung gusto nyo, mag-inquire lang kayo or mag-comment kayo sa baba kung taga Isabela kayo at gusto nyo magkaroon ng magandang deal. Tulungan ko kayo makipag-usap sa may-ari.
And that's it for today guys. Maraming salamat. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo and hit that like button kung nagustuhan yung vlog. And that's it guys. Peace. Cause I've been living life